Hello po at isang magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay August 19, Friday. Ito po ang kaarawan ni MLQ. Kaya po wala pong pasok sa Quezon City. Mabuhay po kayo at welcome po sa stock market today. Ang ating balita na i-share ay tungkol sa Smart. At kung unang pagkakataon po ninyo na makita ang channel na ito, ako po si Benji Chodoro, isang retired bank officer na nagsimula mag-invest sa Philippine stock market noong 2007 at ginagawa ko po ito araw-araw at 2 years na po tayo. Nire-report ko rin po ang latest news tungkol sa inyong paborito at pinaka-aktibong stocks. Kung gusto niyo po ng content, niimbitahan ko po kayo mag-subscribe. At kung meron po kayong stocks na gusto nyo pa-review, paki-comment lang po sa comment box at ating ipa-prioritize. Hindi po ako financial advisor. Ang mga sinasabi ko po dito ay hindi po financial advice. At get well soon to Mari, we're praying for you. At kay Tito Sam, we're also praying for you. Huwag kayong alis dahil babahagi ko sa inyo ang ating financial headlines at ang resulta ng trading sa ating PSA ngayong araw, August 19, 2022, dito lamang sa The Stock Market Today. Okay, so let's get on sa ating news at galing po ito ng BDO Securities. Ito po yung headlines natin. BSP raises policy rates by 50 basis points. Ito po yung binalita na natin yesterday. Jokno says record 12.79 trillion. Government debt remains manageable. Bloom's Eyes new Puerto Azul Resort and Casino. Glow Unit Exped Dock raises $17.5 million to modernize freight forwarding. Smart taps OmniSpace for space-based 5G. So, ito po ang ating main news at tingnan na po natin from the PhilStar. Smart Eyes Leo satellites for 5G. As Elon Musk Internet from Space Starlink nears its entry in the Philippine market, PLDT's wireless subsidiary Smart has stopped a Washington-based firm to explore the use of low Earth orbit or LEO satellites for 5G services. PLDT Head of Technology and Strategy and Transformation Office Alvin Siena yesterday said it signed a partnership with OmniSpace to explore space-based 5G communications using LEO satellites. Siena said Smart and OmniSpace would look into the use cases that can work on together. Among these, the two firms plan to establish or improve 5G connectivity in far-flung areas. They also want to capitalize on the Internet of Things to monitor weather disturbances and natural calamities and in boosting network coverage for disaster response. This collaboration with OmniSpace allows our companies to work together to define use cases for the Philippine market. This is also part of PLDT's broader initiatives to future-proof services, including Smart's 5G, Siena said. This includes exploring opportunities to team up with companies such as OmniSpace to test the interoperability of our network with their 3GPP compliant 5G non-terrestrial network, which then supports the 5G ecosystem of the future, he said. 3GPP is short for Third Generation Partnership Project, refers to the joint effort of international organizations to modernize the standards on mobile technologies. Okay, so yan po ang ating main news, and let's take a look at our comments here, no? We have a few here. Ang sabi po ni Raquel Robrigado, may natutunan naman po ako about the closing price
Sir, ano po ang ibig sabihin ng nagkakaroon ng liquidity? Magkakaroon ng buy rating, itaas po ang presyo. Thank you po very much. It's like this, ano? Pagka nasa stock market ka, usually, pagka stocks ay mabenta, meron pong liquidity. So, may nagbabuy at mayroong nagsasell. Yun po ang ibig sabihin nun. Kasi when your stock or companies in the stock market, ang ibig sabihin ng liquidity ay pwede mong ibenta anytime yung iyong stock. Kasi pagka bumili ka ng stock, gumamit ka ng pera, di ba? Binigay mo, nagbayad ka, at pumunta sa kumpanya yung pera, di ba? In other words, nawalan ka ng liquidity dahil bumili ka ng stock. Pero if you wanted money, then you can sell the stock immediately. Or kung trader ka, syempre naglalaan ka ng pera para sa investment, di ba? Pagka hawak mo yung investment, wala kang pera nun. Hawak mo ay isang IOU, kumbaga. IOU, promise to pay, or a promissory note. Kung umutang ka, pero ito investment eh. Hawak mo COS or a confirmation from your broker na meron kang hawak na shares of stock. But as long as you have the shares of stock, wala kang pera. I mean, ibig sabihin, yung pera mo nakalagay dyan sa stock market, hindi ka liquid. But if you sell your stock, magkakaroon ka ng pera, yun, liquid ka. So, in other words, when you are invested sa stock market, you can sell your stocks anytime. Okay? And lalo na po kung tradable at marketable yung stock, ay liquid po ang ating PSE. Okay, next is nagkakaroon ba ng buy rating, tataas po ang presyo? Thank you. Actually, yung sinasabi ko ditong buy rating, halimbawa yung mga studies ni BDO Securities, di ba? Kumuha nga tayo ng example. Okay, example po ito, SECB. No? Ito po yung study ni BDO Nomura. Ang tawag po dito kasi, yung mga studies na ginagawa nila is fundamental analysis. So, dalawa po kasi ang analysis sa stocks eh. Fundamental analysis at technical analysis. Ito po yung fundamental analysis. They study the ratios, they study the balance sheet, they study the income statement, at based on that study, nagko-conclude ang analyst ng isang brokerage or analyst ng isang newspaper na ito ay magandang stock at meron siyang, ang value ng stock ay 132. Example lang po, Security Bank is worth 132. Pero ang presyo niya the other day is just 90.70. Di ba? Anong ibig sabihin nun? So, merong siyang possible upside. Di ba? Kasi ang presyo lang siya is nasa 90 pesos, pero pinepresyuhan niya at 132. Dahil ang tingin niya, yung balance sheet, yung income statement, ang presyo niya hindi 90, 132 yung presyo niya. Yan po ang ibig sabihin nun. Kaya sinasabi kong upside ay based on fundamental analysis and based on studies at based to sa financial statements na pinapalabas ng Security Bank. Audited financial statements po. Kaya makikita nyo dito, ito lang po yung summary eh. But if you'll go here, nandito po yung highlights eh. Yan, interest income, operating expenses, attributable net income, yan po yung balance sheet. Kino-compare niya against the peer. So, ibig sabihin, after that study, nagko-conclude siya na, uy, hindi 90 pesos yan, 132 yan. At ang recommendation ko dyan ay buy dahil undervalued siya. Dahil ang closing price niya ay 90 pesos. So, ika-calculate mo yan, yung implied upside niya is about 45%. Okay? So, yun pong ibig sabihin nun. Magkakaroon ng buy rating, taas po ang presyo. Not necessarily. Mag-aantay po kayo dyan. Kasi it takes a while before the market realizes na hindi lang pala 90 ang presyo niyan. Di ba? Hindi na-realize kagad ng market yan eh.
hindi na-realize kagad na mas valuable siya kesa sa 90 pesos. So, later on, ma-realize ng market, uy, tataas yan. Pero, mag-aantay ka. Yan. Okay, so, salamat po, Raquel. And let's now go to the Philippine Stock Exchange and the Philippine Stock Exchange Index. Okay. Ayan. Ang ating PSE Index nasa 0.57% ang akyat or 39.23 points, no? Nasa 6863.86 na siya. And patuloy na nag-overbought po siya, no? Nasa 73.97, almost 74. At bullish po yung ating tingin sa index ngayon dahil ang ating mga moving averages ay nasa ilalim ng mga candlestick. At makikita po natin yung RSI nasa 73. Yan po ay indication na pataas po yung trend pero overbought po siya. Sa ating market activity naman, 113 ang umabante, 80 ang bumaba, 49 kumpanya ang hindi nagbago. Ang all-share index ay tumaas din, 0.44%. At lahat ng ating mga sectoral indices ay umakyat. Ito ay pinangunahan ng mining na sa 3.39%. So, tignan naman po natin ang ating most active, no? So, let's proceed, no? Tingnan po natin yung top 6 most active stocks. At siguro magsama po tayo ng isang mining stock, ano? Magsama po tayo ng PHILEX. So, we will be doing Ali, San Miguel, International Container, SMPH, SPNEC, and PHILEX. Yan, kasi part of the active stocks, no? Okay, so start na tayo kay Ayala Land, Ali. Yan, tumaas siya, no? 0.95 or 95 centavos up 3.32%, nasa 29.55 na po, no? At bullish po ang ating indicators. Yung RSI po natin ay bullish at 63. Yung short and medium term indicator ay nasa ilalim very clearly at mukhang nagko-crossover na po, no? Yung short to the medium term na paakyat. Yan po. Pero yung ating long-term indicator ay pailalim pa lang. So, piercing through. So, mukhang merong trend tayong nakikita na paakyat na or definite trend na paakyat. Ang ating support for Ali ay nandito po. Nasa 23.20 yung pinaka-support area at ang pinaka-resistance ay next higher nandito po sa 31.90. Yan po ang Ali. Next si San Miguel. San Miguel ay flat. Flat po siya. Although, okay. So, yung second quarter earnings, meron naman, pero halos bahagyang bumaba ito from the previous quarter, no? Yung quarter on quarter niya, bumaba. At yung net income niya ay 50% or 52% na mas mababa kesa sa previous quarter. So, bearish po ang dating ni San Miguel. At kung gagawa po tayo ng parallel channel siguro ang gawin natin. Yan po yung pinaka-parallel channel niya. Pababa po kasi yung mga indicators ng San Miguel eh. Ayusin lang natin. Slight overshoot, pero yan po ang dating sa atin ni San Miguel. Ang resistance po ay bumabaybay sa EMA 100. EMA 100 po ay nasa 106.
38. And this is very close, ano? Sa 105.66 na plot natin sa parallel channel. Yung lower channel po ang ating support nasa 98.70. And yung kanyang RSI ay nasa 42, bearish po ang kanyang dating. So, tingnan natin ang fundamentals as reviewed by BDO-SEC. San Miguel, neutral. Nasa 102 ang kanyang target price, 101 na po ngayon, halos wala pong upside. So, neither buy nor sell po siya. Next, we have ICT. ICT ay, bearish po ang dating sa akin. Although yung short-term indicator nasa ilalim po. So, sideways po on the short term, pero on the medium and long term ay downward yung kanyang trend. In the meantime, support nandito po 177.70 to 177.80. Ang nearest resistance ay nandito po sa 202.14. Yan po yung nakikita ko pong nearest resistance ni ICT. And yung kanyang fundamentals, tignan natin, ICT, International Container Terminal, takihan natin ng konti. Yan. Okay. 279 ang kanyang target price or a 50% upside. Again po, pagka sinasabi po natin itong may upside, yan po ay base sa study ng fundamental analysis, and not necessarily tataas po yan ng ganyan. Mag-aantay po kayo dyan. Sometimes na-realize po yan ng market na undervalued pala ito. Sometimes hindi kagad. So, halimbawa itong ICT, 50% yung upside niya. So, choose pa tayo ng isang example dito na malaki yung upside. Si Alliance Global Group, AGI, 72.1% yung upside, pero ang presyo niya is just 18 pesos. Side step muna tayo. Yan, So, nasa 10.70 siya, pero ang kanyang presyo ay nandito sa 18 pesos. So, unti-unti na-realize ng market na undervalued siya. So, hindi po agad-agad na na-realize yan. Another is Metro Pacific, Kasi Metro Pacific, 6 pesos po ang presyo niya, pero tignan niyo po yung presyo niya, 373 lang. Side trip po muna tayo. Yan, 378. Pero matagal nang hindi umaabot ng 6 pesos yan eh. The last time umabot po yan ng 6 pesos ay matagal na. Matagal ng panahon. October 2017, nasa 6 pesos. Pero after that, hindi na po umabot. Anyway, nasa na ba tayo? So, nasa ICT po tayo, So, ICT, yan po, Support is at 177.80 and resistance at 202.14. SMPH, ito po yung real estate arm, sideways lang po ang dating niya, Kasi nag-umpisa po yan dito noong May 2022, yung sideways movement. And right now, ay nagdidip po siya, So, kung magdodraw po tayo dito ng Darvas box, umpisahan natin from here. Yan po yan, Yan po yung dating ni SM, So right now, ang pinaka support ni SM ay nandito po sa 35 pesos at ang resistance niya ay nasa 7 or 39.42 at pwedeng umabot pa ng 40 ito, 39.72 at what was the highest for SM? 40.05 lang, 52-week high, and the low was at 37.55, 32.45, sorry. 32.45 siya.
Yan yung 52-week low niya. Pero yan po yung characteristic ni SMPH dahil for a time, yan po yung kanyang pinaka-movement starting dito noong February 2022. Yan po. And then, solar power. SPNEC. Solar, okay, moving sideways din si SPNEC at bumaba po siya. And again, we can draw a Darvas box starting here, no? So, ang pinaka support area ay nandito po sa 152 and the resistance area ay pwede nating ilagay dito sa 180. Yan, and then it's moving sideways at right now RSI ay pababa, nasa 48 po siya. So, piercing through the candlestick lang po ang ating mga indicators. Finally, we have PHILIPPINE. PHILIPPINE Mining, okay. Nagkaroon po siya ng breakout here at nagkaroon po ng continuation. Nasa 354 na po siya. RSI is bullish at 64. So, on the short term, ang PHILIPPINE ay starting to be bullish and trending upwards. So, yung ating medium-term indicator, ngayon pa lang nagmamanifest yung mas mababa po ang kanyang moving average in the medium term compared dito sa presyo. Kasi yung 50 days, no? Nasa 349, nasa 354 na po ang presyo niya. So, slightly up the medium-term indicator. And yung 354 po is the highest since June 24. Yan po. June 24 po. Yan. So, the support is here at 311, pero ang next resistance ay nakikita natin dito sa areang to. Maaring nandito po eh. Maaring natin pwedeng ilagay dito. Yan, nasa 409 ang next resistance level dahil yung current resistance niya nandito po sa 349. Actually, that's the nearest support and the resistance next is 409. Okay, so yan po ang ating report sa stock market August 19, 2022. Ito po si Benji Chidoro, nagpapaalala, an investment in knowledge pays the best interest. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik at hanggang sa muli. Stay safe, God bless, bye for now.